mag-input ng details ng ating buyer kung mag-send tayo ng item sa kanya. So dito yun siya, i-print ko yung i-video ko na lang yung command kung paano siya i-command. Okay? Thank you. So guys, before kayo mag-send ng package sa 7-Eleven, be sure na meron na kayong mga details sa kanya. So ito yung sa 7-Eleven, kailangan klaro po yung dito sa baba nyo. Kasi dito po ay ito yung mapapatunayan na address nyo sa 7-Eleven. Kasi yung iba magsisend lang ng ganito tapos dito blurred siya. So dapat klaro po ito bago kayo mag-send ng item sa inyong mga details nyo. So guys, sinulat ko na yung pangalan ng buyer and then yung cellphone number and also your address. So pupuntan tayo sa machine pa. Ituturo ko sa inyo kung paano mag-send para makakuha tayo ng resibo na ilalagay sa package niya. So if you are here in Taiwan, you can buy this in 7 days process and cash on delivery lang po tayo guys. Ayan, so okay ko na siya. So kuwahaw muna. So ibig sabihin ng kuwahaw guys, receive niya lang, tapos magta-transfer lang siya ng pera sa account ko. Let's go. Mag-send ng item sa inyong mga details nyo. So guys, sinulat ko na yung pangalan ng buyer and yung cellphone number and also your address. So pupuntan tayo sa machine pa. Ituturo ko sa inyo kung paano mag-send para makakuha tayo ng resibo na ilalagay sa package niya. So if you are here in Taiwan, you can buy this in 7 days process and cash on delivery lang po tayo guys. Ayan, so okay ko na siya. So kuwahaw muna. So ibig sabihin ng kuwahaw guys, receive niya lang, tapos magta-transfer lang siya ng pera sa account ko. Let's go. So ito yung screen ng 7-Eleven machine. So i-click natin ito guys, 7-Eleven. And then first, Chinese kasi siya guys. Hayaan nyo lang. Basta sundan nyo lang yung guide. Then may iPhone. Then musican. Tapos click nyo ito. Guys, ang sender, ilagay mo dito yung sender. So ako yung sender, type ko dito yung pangalan ko, then my cellphone number. And then sa receiver, yan yung number niya. Pangalan niya is Manuel. Sa cellphone number niya 0976 0976-163561. Dito ilagay mo yung branch ng address niya sa 7-Eleven 174800. So ayan yung address niya kung saan siya dito sa Taiwan. And then click mo here. So ayan, yan, review mo kung tama ba. Then click mo to. Okay. And then mag-print na yan dito.